Hello kay Lokanwa, pagluto tayo tati dinengdeng. Relate namin ngay Ilocano dito. Pabutokin tayo sa paunan nga bangus. Abay gulay. Gulay. Panay kaputos ato kay Lokanwan. Sabay sabong ti karabasa. Isagot ko kanyayo. No agburat to da ito sa tayo to'y kabil day nateng. Siyempre dagiti Ilocano mo damatan no kasanog dengdeng. Ito mo na ngay kabil ay kaya maudi nga maluto so di natangken maudin to agad nalaka nga maluto ngay kabil. Pagbutakan lang nga pagbutakan ano tumanap jay raman ti bangus nga prito tama salot da tao nga tuno. Dilaan kay Lokanwan naimbag nga bigat si manan.